Ano yung masarap na mawala? Meron bang ganun? Yung masarap na wala? Siyempre meron. Yung tipong walang lubak na daan. Walang mga dapat bayarang toll fees. Walang mga dapat na bayarang bayarin. At walang pasok sa eskwela. Yun daw yung masarap na mawala. At dahil nga sa malakas na pag-ulan, walang pasok ang mga estudyante na pumapasok sa noveleta o levels, public and private. Ganon din sa mga pumapasok sa eskwelahan ng IMUS o levels, public and private. At Dasmariñas, all levels, public and private. Yung inyo ba? Yung lugar nyo? Nabanggit ko ba? Ay, sorry, hindi ko na nabanggit. Wala naman po kasing in-announce na ganun sa lugar ninyo. Pero yun yung masarap sa pakiramdam na mawala. Kasi alam mong makapagpapahinga ka. Alam mong hindi mo kailangang suungin ng baha, ang lakas ng ulan, para lang makapag-aral. Safety first, ika nga. Sa kabilang banda, meron din namang mga bagay na hindi masarap mawala. Nakakaisip ka na ba kung ano-ano tong mga bagay na ito? Siyempre, ayaw natin mawala ang kuryente, tubig. Ayaw din nating mawala ang pera na nasa kamay na natin o nasa account na natin. At ako, ayaw kitang mawala. Kasi kapag wala ka, edi wala na akong kwenta. At sana ganun din ako sa buhay mo. Hindi pwedeng mawala. Alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng tanghali tuloy. Hanggang alas 12 ng hating gabi. Magsasama-sama tayo. Kapiling ang inyong basa princess, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto, DJ Rockitera. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Mahirap ang buhay at malupit ang mundo. Kaya't pinili kong maging matatag. Sino ba naman kasing nagsabi na madaling mabuhay sa mundong ito? Napakahirap mabuhay sa mundong ito, lalong-lalo na kapag wala kang pera. At wala kang jowa na may pera. Charot with the rot. Anyway, abangan mo yan sa akin pagbabalik. Kasama mo si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa
Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!